Okay! Ayan! At syempre, si Tatay! Tatay! Happy wedding anniversary sa inyo, Nanay! At syempre, Tayo daw. Oh, nag-guess? ayan, at syempre, Tay, meron din kayo ang fruit basket. At syempre, meron din kayo ang Jollibee. Halika mo lang, ate. Takay na na, mag-Jollibee kayo. Hindi ka rin sangon yun ba? Ayan, tingin mo na kayo. At syempre, meron din kayo. Sa doon. Hindi masan. At syempre, meron kayong balon, nanay! Ayan, at tatay! At syempre, dito kayo sa ito po tatay at tatay dito. Thousand years, I'll love you for 1,000 more. Time stands still, beauty in all she is. I will be brave, I will not let anything take away what's standing in front of me. Every breath, every hour has come to this. One step closer. I have died every day waiting for you. Darling, don't be afraid. I have loved you for 1,000 years. I love you for 1,000 more. And all along I believed I would find you. Time has brought your heart to me. I have loved you for 1,000 years. I love you for 1,000 more. Siyempre ngayon, ito, start na natin tayo at nanay ha. Ito, start na natin. Ang ganap. Ayan, siyempre ngayong anniversary po ninyo, ni nanay at ni tatay, kailangan po natin silang, ano? Cash? Mag-blow kayo ng candle nanay tatay ha. Kiss pa yung ano ka na. Mag-blow kayo ng candle. Pero bago kayo mag-blow ng candle, dapat muna kayo mag-wish ha. Okay, tig-isa kayo ng candle. Sip mo. Mag-wish kayo. Wish kayo doon, sabay. Tapos pag sinabing blow, blow. Okay? Wish! Wish, wala nang wish. Yeah! Happy birthday! Okay! At syempre, meron inahandang letter si Ma'am Charmaine at saka si Sir Ariel. Ito po ang kanyang letter. Kiss pa na rin, baga na rin. O, kiss daw ka mo. Basahin mo na ate! Michelle, halika ate! Hello, Ma and Pa. Happy 41st wedding anniversary. We thank you po sa lahat-lahat sa pagmamahal ninyo sa aming tatlo. Malayo man po kami sa inyo, hindi man po namin mapadama yung importansya at pagmamahal namin sa inyo. Sana sa simpleng surprise na ito ay napasaya po namin kayo. Simple pa lang yan. Stay safe po lagi and we'll see you po soon. May your anniversary give you all the happiness and the joy that you both deserve. Happy anniversary and we love you po. God bless you always, Mama Nelia and Papa Abad.
Diyan, mga ate at kuya! Ayan! At siyempre, ngayong anniversary po ninyo, Nay at Tay, andito po ang inyong mga family. Maaari bang mag-message po ang iba sa inyo? At ito, kuya. message. Message po natin sa inyo. Kadulang. Ayan. Happy anniversary. Ang kayong magbangbangad. Kiss kayo pa malinsan lang. Oh. Ultimo mo na bigat. Ribos lang. Thank you, Juan. I love you. Happy anniversary, Mama, Papa. Galawag kayo, kinanayo. Naiyak na kayo. Thank you. Happy anniversary. Hey! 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 Naiyak pa si Nanay. Si Amaman. Si Chelsea daw, Chelsea. Apo, yung Chelsea ako. Message kay Lola at Lolo. Halika. Di ba kang kanong? I love you I daw. love you, Kano. Thank you, anak. Thank you very much. Ikaw, Kate, anong sasabihin mo sa akin? I love you din daw. Ang gaganda ng mga bata dito. Ayan. I love you too. Oh. Ayan. Tay at Nay, ano pa ang inyong message kila Ma'am Charmaine, kay Sir Ariel, tsaka kay sa inyong apo na si Zach, na nasa British Columbia, Thank you. Canada. Thank you very much, Sak. Thank you. Thank you. Thank you, Thank you, Charm. Ariel, thank you. Dato yung gusto ko madato yan. Kuwantang kay gagasto na yan. Dapat sumaro na ito, manupay nga sumaro na ata. Thank you. Si Tatay. Sa wakas, mapapamensahe ko na si Tatay. Nung nakaraan ba, hindi? Nung nakaraan sila kay Tyrone Wally. Wally. Tay, ano po ang inyong message sa inyong mga anak? Na nandito, tsaka dun sa Canada. Yun, no? Thank you sa inyong mag-asawa, Ariel at Charmaine. Napakabuti ninyo, anak. At pati rin si Sak. I love you, Apo. Thank you. Ayan! Ayan! At syempre, ako po magpapakilala na. At syempre, in behalf of NHS Flower Shop and Party Nets, thank you Ma'am Charmaine, Sir Ariel, at saka sa inyong anak na si Zach. Ayan. All the way from British Columbia, Canada. Ayan! At syempre, happy 41st wedding anniversary sa inyong dalawa, Nay at Tay! Ayan. Long live! Tay, go, go, go! Sa wakas na ba? Message ko siya ngayon. Ayan! At saka, bentang-benta ako sa asindan ha. Thank you sa lahat! Wow! Ingat! Happy anniversary, you, Janaya, and you, Abat. I love you. Heart beats fast, colors and promises. How to be brave? How can I love when I'm afraid to fall? But watching you stand alone, all of my doubt suddenly goes away somehow. One step closer. I have died every day waiting for you. Darling, don't be afraid. I have loved you for 1,000 years. I'll love you for 1,000 more. Time stands still, beauty in all she
away what's standing in front of me. Every breath, every hour has come to